Magandang araw po sa inyong lahat. Ay tayo po ay magtatalakay ng isang controversial na paksa na ano dapat na malaman ng lahat at ito po ay hinggil sa politika. Dapat po ba tayong bumoto at makisangkot sa politika? Ano po ang stand ng banal na kasulatan? at ng lingkod ng Panginoon na si Elin hinggil sa bagay na ito. Sana po inyong pakinggan, panoorin ang ating video na ito mula sa pasimula hanggang sa matapos. So ngayon po ay nasa tanong at sagot portion po tayo at ang paksa po ng katanungan ay hinggil sa reforma sa politika. Ito po ang tanong sa atin. Ano po ba ang dapat na maging ugali ng bawat kristyano hinggil sa politika? Okay lang po ba na bumoto at tumakbo bilang kandidato sa politika at magsangkot sa pumulitika pang o pangampanya? Narito po ang sabi ng Panginoon. Ang sabi sa Testimony Volume 5, 340, Iwasan ang politika. Napakalino po yan. Iwasan ang politika. At narito po ang ugali ng ating Panginoong Isokristo ang sabi sa Gospel Workers 396 at Testimony Volume 9, 218. Again and again, Christ has been asked to decide legal and political questions but He refused to interfere in political matters. Sa Tagalog po ay muli at muli ay tinanong si Kristo na magpasya hinggil sa mga katanungang legal at pampolitika. Ngunit tumanggi siya na makialam sa mga temporal na mga bagay. Kaya po, si Kristo po ang ating sakdal na huwaran ng kabanalan ay hindi at hindi pakikisangkot sa politika. Siya po ang dapat nating tularan at wala ng iba. Kaya sabi po rito ang mga biblical support po natin dyan ay John 17, 14, 16, 18, 36, Mark 12, 13 hanggang 17. Kaya sabi po ay no part of the world. Ito po yung tinatawag natin political neutrality. Na ama mga ang ating Panginoong Heso Kristo po ay pinraktis po niya ang tinatawag natin political neutrality at ganoon din dapat ang kanyang mga lingkod, ang kanyang mga anak, ay dapat i ipraktis yung tinatawag nating political neutrality. Bakit po hindi tayo dapat makisangkot sa politika? Bakit po dapat nating iwasan ang politika? Una-una po, yung tinatawag nating heavenly citizenship. Hindi tayo tagalupa kundi tayo ay tagalangit. Ang sabi sa Pilipos 3.20, sapagkat ang ating pagkamamayan ay nasa langit mala doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Heso Kristo. Napakaliwanag po yan ng ating pagkamamamayan ay sa langit. sa so, tayo po ay tinatawag natin mga heavenly citizen. At inaantay natin ang pagkabalik ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang sabi pa po sa atin, so yan po ang ang larawan ng langit na kung saan tayo po ay mamamayan doon. Kaya ang sabi po sa atin sa Hebrew 13 verse 14, sapagkat dito wala tayong bayan na namamalagi, ngunit tinahanat natin ang bayan na darating. At sa Lucas 22, 29-30, at kayo inihalal kong isang karian Naggaya nga ng pagkahal sa akin ng aking ama upang kayo magsikay at magsiinom sa akin dulang sa kariyang ko at kayo magsisipo sa mga na inyong hukuman ang labing dalawang angkan ni Israel. Ito pong kaharian ng ating Panginoong Iso po ay ito po ay sa langit. Kaya kaanib po tayo ng kaharian ng Panginoon sa langit. At sabi sa 1.14 verse 2, Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan kung di gayon ay sinabi ko sana sa inyo sa pagkatako paroon upang ipaganda ko kayo ng dako kalalagyan. At sa unang Pedro 1 verse 4 ang sabi po sa isang manang hindi nasisira at walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. Meron pa ng mga meron pa lugar na inila inilaan ito po ay yung himanang hindi nasisira at walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. At ang sabi sa atin sa Fundamental of Christian Education page 478, yung mga tumatayo bilang mga takapagturo, bilang mga ministro, bilang mga kamanggagawa kasama ng Diyos sa anumang linya ay walang mga pakipagtunggali na dapat labanan sa sanibutan ng politika ang ating pagkamamayan ay sa langit. Nananawagan ang Panginoon sa kanila na tumayo bilang hiwalay at kakaibang mga tao. Uh, binigyan din po rito ng lingkod ng Panginoon na si Ellen White na wala tayong pakipagtunggali na dapat labanan sa sanbutan ng politika. Ang ating pagkamamayan ay sa langit. Napakaliwanag po yun. At nananawagan ang Panginoon sa ating po na tayo tumayo bilang hiwalay at kakaibang mga tao. Ang sabi sa Fundamental of Christian Education, page 481, bilang mga mananampalataya sa katotohanan, dapat tayong maging kakaiba, maging kakaiba sa mga pagsagawa ng kasalanan at mga makasalanan. Ibig sabihin, tayo kakaiba doon sa mga makasalanan. Ang ating pagkamamayan ay sa langit. Napakaliwanag po yan at sa Science of the Times, December 22, 1890, sa pamagitan ng kanilang mga gawa, ay patuloy silang nagpatotoo na ang sanibutang ito ay hindi nila tahanan. Ang kanilang pagkamamayan ay sa kaitaasan. Sila ay naghahangad ng mas mabuting bayan sa kalangitan. Ang kanilang mga pag-uusap at pagmamahal ay doon sa mga makalangit na bagay. Sila ay nasa sanlibutan, ngunit hindi ng sanlibutan sa diwa at gawa. Sila hiwalay mula sa mga kasabihan at kaugalian. Ang araw-araw nilang halimbawa ay nabubuhay sila para sa kalulatian ng Diyos. Ang kanilang malaking interes tulad ng kanilang Panginoon ay para sa kaligtasan ng mga kalwa. So ang kanilang interes pala ay para sa kaligtasan ng mga kalwa. At ang kanilang mga pag-uusap ay more on mga, mga makalangit na bagay. Napakalaga po na ma-realize natin na ang ating pagkamamayan ay sa kaitaasan sa langit. At dapat ay iwasan natin ang politika. Ang sabi po sa atin, nais ng ating Panginoong Isus na tayo ay mamuhay dito sa lupa bilang mamamayan ng langit. Nang tanggapin natin si Kristo bilang ang ating Panginoon at Tagapagligtas sa ating puso. Tayo po ay naging red card holder ng heavenly citizenship. Sabi ng red card holder ng heavenly citizenship. At ang passport natin ay ang Christ and Him crucified. Hindi na po tayo tagalupa, tagalangit na po tayo at si Kristo ang ating nag-iisang leader. Makikita niyo po rito sa isang alimbawa sa sa isang passport na ito yung tinatawag na red card passport. Na, ating, na ang passport po natin ay Christ and Him crucified. At sapagat meron tayong red card, passport na ito. so dapat tayo pa dito sa lupa. Ang ating kilos, ang ating pagsasalita, ang ating gawa at pag-iisip ay dapat po ay makalangit na. angkop yung ating karakter, ang ating ugali ay dapat angkop para sa pananahan sa langit. Ang sabi po po sa atin ay si Kristo po ang ating dakilang huwaran ay hindi nakisangkot sa politika ayon sa Desire Ages Tagalog 5, 730 at Desire of Ages 509. At hindi rin niya pinatikos ang mga nanunungkulan sa pamalaan at hindi nakialam sa politika. Ang sabi sa atin sa Desire Ages Tagalog 730 at sa English po ay 509. Ang pamalaang kinabuhayan ni Jesus ay masama at mapaniil. Sa lahat ng dako ay labis-labis ang ginagawang mga katampalasanan. Pangihikil, paghariharian at walang awang kalupitan. Gayunman ang tagapaglitas ay walang ginawang mga reforma o pagbabagong sibil. Wala siyang tinuliksang mga abusong pambansa, ninilait mang mga kaaway ng bansa, hindi niya pinakialaman ang pamamahala o pangasiwa ng mga nasa kapangirian. Siyang ating halimbawa ay na malaging hindi nakialam sa mga pamalaan sa lupa. Ito'y hindi sa dahilang siya'y walang asikaso sa mga hirap na binabata ng mga tao, kundi sapagat ang lunas ay wala sa mga hakbanging pantao at panlabas lamang upang maging mabisa ang lunas kaya na kailangan ay maabot ang bawat isang tao at dapat magbago ang puso. Yan po. Napaka, napakatindi po yung pangungusap na yan na ipinapakita po sa atin ng ating Panginoon ay siya ay politically neutral, hindi nakialam sa politika at hindi rin niya binatikos yung mga nanonungkulan sa salib sa alip sapakat iba ang paraan ng pagliligtas na ginawa ng Panginoon. Ito po ay individual. Nais ng Panginoon na maabot ang bawat isa at dapat magbago ang puso. Si Kristo po ang ating dakilang halimbawa ng kabanalan. Iniwasan ni Jesus ang politika. Ang sabi sa Gospel Workers 396, Muli at muli ay tinulong si Kristo na magpasya hinggil sa mga katanungang legal at pampolitika. Ngunit tumanggi siya na makialam sa mga temporal na mga bagay. Pansinin po natin na kung mahal natin si Kristo, ay itinuturing natin siya na leader, Panginoon at tagapagligtas. Hindi dapat tayo makikisangkot sa politika. Ang hindi pakikisangkot sa politika ay katwiran ni Kristo. At ang pakikisangkot dito ay katwiran ng tao tulad sa maruming, basahan. Ang sabi sa Gospel Workers, page 391, nais ng Panginoon na ilibing ng kanyang bayan ang mga sulirning ukul sa politika sa mga paksang ganito ay mainam ang manahimik. Kaya po, ang katuwiran ni Kristo yung tinatawag na garment of Christ righteousness ay kapag hindi tayo nakikisangkot sa politika. Yun po yung tinatawag na righteousness ni Kristo, yung kanyang katuwiran. At yun namang katuwiran ng tao na, na tulad sa maruming basahan, ito po yung pakikisangkot sa politika at kapag nakikisangkot po tayo sa politik, ito po ay katwiran ng tao. Na tulad sa maraming basahan. Ngunit ang katwiran ni Kristo ay pag-iwas at hindi ipakikisangkot sa politika. At ang isa pang dahilan kung bakit hindi dapat tayo makisangkot sa politika ay sapagkat ang politika sa ngayon ay marumi o korap. Ang sabi sa testimony, volume 9, page 89, the corruption that prevails is beyond the power of the human pen to describe. Every day brings fresh revelation of political strife, bribery, and fraud. Ang sabi po sa Tagalog, ang korupsyon na namamayani ay lampas sa kapangirian ng panulat ng tao upang ilarawan. Bawat araw ay nagdadala ng mga sariwang paghahayag ng pagtatanong, pagtatalong pang politika, at pandaraya. Ipinakita po dito sa lingkod ng Panginoon na si LNG White na, na yung palang mga korupsyon na nagaganap sa pamalaan, sa politika, ay, ha, ay lagpas na. Lagpas doon sa kayang ilarawan ng ng panulat ng tao sabihin talagang talamak ang mga korupsyon na nagaganap sa pamalan. Ito po ay hindi lamang dito sa ating pamalan, kundi sa lahat po yan, ng buong bansa, sa buong mundo, sa lahat ng mga pamalaan ay talamak ang tinatawag nating pangurakot, mga korupsyon, mga pagtatalong pampolitika, mga suliraning pampolitika, at panunuhul at pandaraya kaya pag tayo po ay nakisangkot po dyan, ay talagang ang sabi po doon ay hindi ka makalalakad sa putik na hindi ka naputikan. At kapag tayo nag-involve po dyan, ay imposible sa atin na hindi tayo marumihan. Sapagkat ang sabi po doon, ang corruption that prevails is beyond the power of the human pen to describe every every day brings fresh revelation of political strife, bribery, and fraud. Ano po ang ilan sa paraan ng pakikisangkot o pakikibahagi sa politika na ayaw ng ating Panginoong Isus at hindi siya nakibahagi o nakisangkot dito? Una po ay yung mga pag-uusap o talakayan sa politika. Naaksaya yung ating panahon panahon natin sa pag-uusap at pagtatalakay hinggil sa politika. Testimony Volume 6, 122. Councils for the Church, 316 Fundamental Christian Education, 475. At pangalawa po yung pakipagdibati o pakipagtalo hinggil sa politika. Sapagkat mayroong iba't ibang iba't ibang pananaw ang mga tao at hinggil sa hinggil sa napili nila napili nilang mga politicians ay nagkakaroon po ng pakipagdebate o pakipagtalo. At sa Selected Message Book 2, 336, ito po yung paglimpag o pagkasalita ng hinggil sa politika. At ang isa pa po, po ay yung tinatawag na pagboto para sa partidong pampolitika. Nakasulat po yan sa Gospel Workers 391 hanggang 395. Ang isa po ay yung pangangampanya para sa anumang kandidatong pampolitika pagtakbo sa anumang posisyon sa politika, pagiging kaanib o pagbibigay ng suporta o pagkahilig sa anumang partidong pampolitika at iba pa. Nakasulat po yan sa Testimony to Ministers 332-240. Fundamental of Christian Education 476-477. Testimony to Ministers 131. Testimony for the Church, Volume 9, page 89. Testimony, Volume 1, 500. 33 to 534 at Fundamental Christian Education 476 at 407 at marami pang iba na mga quotations sa Spirit of Prophecy na nagbabawal sa atin ng mga iba't ibang mga activities at pakikisangkot sa politika. At ang isa pa po yung pagsasalita ng masama, pagpintas o pagkundina sa mga politicians o kaya sa politika o sa pamalaan. The Sarup Ages Tagalog 730 sa English ay 509 at Councils for the Church 316-317. At ang isa po ay yung pakipag o pagsanib sa politikang partido. Councils for the Church page 316. Yung paghahayag ng sentimento sa politika o pagsasabi kung sino ang ibuboto. Ito po yung mga political preferences. Nakasulat po yan sa Spirit of Prophecy Cancers Relating to Church State Relationships, page 104. Yan po. At pakikisangkot sa pangampanya sa politika. Nakasulat din po yan sa, S sa pareho aklat po sa SPCTCSR, page 105. At pagkakaroon ng ambisyon sa politika at kapangyarihan sa politika o pagtak pagtakbo bilang kandidato sa politika. Ang sabi sa atin sa Education page 49, the desire for political power and self-aggrandizement corrupted his faith. Ang pagnanasa para sa kapangyarihang politika, pampolitika at ang self-aggrandizement ay nagparumi ng kanyang pananampalatay. At sa parehong aklat po, sa SPC TCSR page 105. Ito po yung pagkugnay -pag sa partidong pampolitika. At ang isa pa po sa Fundamental of Christian Education page 483 maging politiko o tumakbo bilang kandidato sa politika. At ang, at ang isa pa po yung pagkakaroon ng political badge. Ang sabi sa SPCR CSR page 105 they will not wear political badges but the badge of Christ. Ang susuotin nila ay hindi sila magsusuot ng mga political badges kundi ang badge ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kasama po dito ang pagsusuot ng damit na may political symbol o larawang pampolitika paglalagay sa tahanan o bahagi ng tahanan ng mga political banner o campaign posters o anumang gamit na may halong politika o quote sa politika. Tanda natin ang mga ang mga politicians ay nangangako yan. Ang sabi po, political promises are made to be broken. Napakaraming pangako, ngunit hindi naman ito. Kakaunti lamang dyan ang kanilang tutuparing. Mangangako ng na napakaraming pangako, ngunit sa totoo, hindi naman nila tutuparin yan. Ang, mahal, ang malaga sa kanila yung manalo, manalo. At pagkatapos manalo po yan, ay halos hindi na kayo papasinin yan. Hindi na kayo bibigyan ng importansya. Mahalaga lang, mahalaga ang mga tao kapag sila ng panya. Ngunit after ng election, halos hindi mo na makontak, halos hindi mo na hindi na, na hindi ka na ma, hindi ka na pinapansin ng mga ng ng mga politician niyan. Kaya wag po tayong makisangkot sa mga politician sabagat marami sa kanila ang sabi po doon ay kurap, marumi ayon sa pagkakalarawan ng spirit prophecy ayon sa lingkod ng Panginoon na sa Elin na halos hindi na kayang ilarawan ng panulat ng tao ang mga korupsyon na namamayani sa ating sa sa, pa, sa pamalaan at lalo lalo na sa mga politicians. Dapat ba tayong bumoto? Yan po ang isang katanungan na madalas na tinatanong sa atin at may mga nagme-message po sa atin kung dapat ba tayong bumoto. Ang sabi sa Fundamental of Christian Education, page 475 at Gospel Workers, page 392, The people of God are not to vote to place such men in office. For when they do this, they are partakers with them of the sins which they commit while in office. Sa Tagalog po, sabi, hindi dapat bumoto ang bayan ng Diyos upang ilukluk ang sinimang tao sa pwesto sa pamalan. Dahil kapag ginawa nila ito, sila ay kabahagi nila na mga kasalanan na kanilang ginagawa habang sila ay nasa pwesto. So magiging kabahagi pag pagpagpalatay pa'y bumoto at nanalo yan ay lahat ng gagawin niyang kasamaan, kasalanan habang sila ay nasa pwesto sa pamalaan ay magiging kabahagi tayo ng kanilang mga kasalanan ginagawa. Kaya ang sabi po rito ay hindi dapat bumoto ang bayan ng Diyos upang iloklok ang sinamang tao sa pwesto, sa pamalaan dahil kapag ginawa nila ito, sila ay kabahagi nila ng mga kasalanan na kanilang ginagawa habang sila ay nasa pwesto. At sa Gospel Workers po naman, page 391, ang sabi po, We cannot with safety vote for political parties, for we do not know whom we are voting for. Hindi tayo makaboboto na may kapanatagan para sa mga partidong pampolitika, sapagkat hindi natin kilala kung sino ang ating binoboto. At ang sabi po sa Gospel Worker's Page 293, it is a mistake for you to link yourself with any political party to cast your vote with them or for them. Sa tagalog po, isang pagkakamali ang iugnay ang sarili ninyo sa anumang partidong pampulitika, bumoto sa kanila o para sa kanila. Isang pagkakamali pala na tayo yung sa anumang partidong papalit at bumuto sa kanila o para sa kanila. Gospel Workers, page 293. At sa isang aklat po sa Gospel Workers, page 392, The people of God are not to vote to play such man. Corrupt who violate God's law in in office for when they do this, they are partakers with them of the sins which they commit in office sa Tagalog po ang bayan ng Diyos ay hindi dapat bumoto upang ilukluk ang mga tao na korap na lumalabag sa kutusan ng Diyos habang nasa pwesto sa pamalaan sapagkat kapag ginawa nila ito sila ay kabahagi nila sa mga kasalanan na kanilang ginagawa habang nasa pwesto. Malino po sa mga text po yan na talagang ipinapakita po sa atin na hindi po dapat tayo bumoto pinagbabawal po ng Biblia ng ating Panginoong Iso Kristo ang pagboto. At ang sabi po sa atin sa mga talatang nasa itaas, inabasa natin kanina, tayo ay nihilingan ng ating Panginoong Isus na huwag tayong bumuto ng sino mang tumatakbo sa politika. Magiging kabahagi tayo ng mga kasalanan at kasamaan na gagawin nila habang sila ay nasa katungkulan. Kung mahal natin si Jesus, at itinuturing natin siya na ating tanging pag-asa ng kaligtasan at itinuturing natin na tayo ay tagalangit at hindi tagalupa ay hindi tayo boboto at makikisangkot sa politika. Napakalinaw po yan. Uulitin ko po kung mahal natin si Jesus at itinuturing natin siya na ating tanging pag-asa ng kaligtasan at itinuturing natin na tayo ay tagalangit at hindi tagalupa ay hindi tayo boboto at makikisangkot sa politika. Ang babala po, hindi dapat bigyan ng ikapo ang mga manggagawa ng Diyos na nakikisangkot sa politika. Ang sabi sa atin, those teachers in the church or in the school who distinguish themselves by their seal in politics, should be relieved of their work and responsibilities without delay, for the Lord will not cooperate with them. The tithe should not be used to pay anyone for specifying on political questions. Fundamental Christian Education 477 At kapag hindi sila nagbago po at nagpatuloy pa rin sa pakikasangkot sa politika, sabi po rin dapat silang tanggalin bilang mang, mga manggagawa ng Diyos. Gospel workers, Page 393. Kaya po ang panawagan sa atin ng Pangilong susai sa lahat ay sa, sa Fundamental Christian Education 483 ang sabi po na nanawagan ang Diyos sa kanyang bayan na nagsasabi magsilabas mula sa kanya, sa kanila at humiwalay. Dapat ihiwalay ng kanyang mga anak ang kanila mga sarili mula sa politika mula sa pakikisangkot o pag-anib sa mga hindi na mananampalataya. Hindi dapat nilang iugnay ang kanilang mga interes sa mga interes ng sandibutan. At yan po ay anchored sa 2 Corinthians 6, 14, 17 at Fundamental of Christian Education 476. Kaya po sabi sa 2 Corinthians 6.17 17, Why come out from among them and be separate, said the Lord, and touch not the and I will receive you. Ano naman po ang dapat nating pakikitungo sa pamalaan at mga namumuno sa pamalaan? Ang sabi po sa atin ay igalang ang mga namumuno sa pamalaan, mga magulang sa pamalaan o politika. Ang sabi sa unang Pedro 2 verse 17, igalang ninyo ang hari. So yun naman po ang tungkulin naman natin bilang, bilang narito sa lupa na igalang naman yung mga namumuno sa pamana At pinatunayan po yan sa aklat ng Romans 13 at 13 verse 1 at marami pang mga biblical texts na nagpapatunay po sa atin na dapat ay igalang, res respetuhin natin ang mga namumuno sa pamalaan. Paano po ang paggalang sa mga namumuno sa pamalaan? Una po, maging masunurin sa mga batas ng bayan na hindi salungat sa kalooban ng Diyos. Ang sabi sa Tito 3 verse 1, ipaalala mo sa kanilang pasakop sa mga pinuno, sa mga may kapangirian, na mga masunurin, na humanda sa bawat gawang mabuti. At, at isa sa mga supporting text po ay, biblical text ay, unang Pedro 2.12-17 at saka Roma 13.1-7. Napakalaga po yung obedience, yung respect at responsibility para sa mga bilang bahagi ng ating tungkulin sa pamalaan. At ang sabi sa atin sa Testimony Volume 1, 361, tungkulin natin ang sumunod sa mga batas ng ating lupain. Liban ang mga ito'y kasalungat sa mas mataas na kautusan na sinalita ng Diyos na may narinig na tinig mula sa Sinai at pagkatapos ay inukit sa bato sa magitan ng kanyang sariling mga daliri. So, hanggat hindi in conflict ang mga batas sa ating lupain ay tungkulin po natin na sundin ang mga ang mga batas ng lupain liban na lamang sabi po rito na ito'y kalungat sa mas mataas na kautosan na sinalita ng Diyos at sabi sa testimony volume 1 1961 to 1962 yung mga umiibig sa mga utos ng Diyos ay aalinsunod sa bawat mabuting kautosan ng lupain Subalit kung ang mga hinihingi ng mga pinuno ay taliwas sa mga utos ng Diyos, ang katanungan dapat sagutin ay isusunod ba tayo sa Diyos o sa tao? Kaya yan po ang katanungan po para sa atin. Kung susunod tayo sa Diyos o sa tao. Pansinin po natin, sabi sa Desire of Ages, Tagalog, 867, 865. Ay, si Kristo mismo po ang nagsabi sa atin na ibigay ninyo kay Cesar ang sa kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Ang sagot ni Kristo ay hindi pag-iwas, kundi isang tapat na kasagutan sa katanungan nila. Dapat nilang ibigay sa kapangiriyang yaon ang tangkilik o sustentong hinihingi nito habang ito'y hindi sulungat sa lalong mataas na tungkulin. Subalit bagamat sila ay mapayapang napapasakop sa mga batas o mga kautusan ng bansa, dapat namang sa buong panahong na iunahin nila ang pagtatapat sa Diyos. Kaya po, napakalino po yan. Sa Desaro Pages, Tagalog 865. At ang isa pang sa paraan po ng paggalang, pagrespeto sa pamalaan ay yung pagbabayad ng buwis. Sabi sa atin sa Roma 13.6-7, dahil dito ay nagsisibay naman kayo ng buhis sapagat sila yung mga tagapangasiwa ng paglilingkod sa Diyos na nagsisipamahalang walang patid sa bagay na ito. Ibigay ninyo sa lahat ang kan sa kanila yung nararapat buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. At ang Panginoong Isokristo po mismo ay nagbayad ng buwis ang ating dakilang huwaran. Nakatala po yan sa Mateo 1724 to 27 at Lucas 20.22. At ang isa sa paraan pa rin po ng pagrespeto sa pamalan ay yung pong hindi panunuligsa at hindi pakialam sa pamalan o pangasiwa ng mga tagak na nasa ng na mga nasa kapangyarihan. Ang sabi sa atin sa Desire of Ages, Tagalog, 730 at sa English ay 509. Ang pamalaang kinabubuhay ni Jesus ay masama at mapaniil. Sa latang dako ay labis-labis ang ginagawang mga katampalasanan, pangingikil, pagkariyarihan at, at walang awang kalupitan. Kain man ang tagapagditas ay walang ginawang mga reforma o pagbabagong sibil. Wala siyang tinuligsang mga abusong pambansa, ninilait mang mga kaaway ng bansa, hindi niya pinakialaman ang pamamahala o pangasiwa ng na mga nasa kapangirian. Siyang ating halimbawa ay na malaging hindi nakialam sa mga pamalaan sa lupa. Ito'y hindi sa dahilang siya walang asikaso sa mga hirap na binabata ng mga tao, kundi sapagat ang lunas ay wala sa mga hakbanging pantao at panlabas lamang upang maging mabisa ang lunas kailangan ay maabot ang bawat isang tao na dapat magbago ang puso. Napakaliwanag po ng mga pang-usap sa Desarong Pages na ang Panginoong Yesus tinraktis niya yung tinatawag na political neutrality at hindi niya hindi siya nakialam In, sa pamamahala at hindi siya nan, nanuligsa sa mga pamamahala o pangasiwa ng na mga nasa kapangirian. At pansinin maigi ang kamatayan ni Kristo sa krus ng Kalbaryo at ang kanyang di maarok na pagmamahal sa sangkatawan ay magujuk na mag-inspire sa atin na sumunod sa ating Panginoong Isus at umiwas ng lubusan sa politika. Pag nananahan si Kristo sa ating puso ay magagawa nating umiwas sa politika. Ang sabi sa atin sa Testimony Volume 5, 339, Avoid Politics, Shun Contention. Iwasan ang politika. Iwasan ang pagtatalo. Napakaliwanag po yan ng mga quotation mula sa lingkod ng Panginoon na sa Elie Jowell. Testimony Volume 5, 339. At ang sabi pa po sa atin sa Councils for the Church, page 316, God's children are to separate themselves from politics. From any alliance with unbelievers, do not take part in political strife. Sa, sa Tagalog po ay, dapat ihiwalay ng mga anak ng Diyos ang kanilang mga sarili mula sa anumang pagsasanib sa mga hindi na nampalataya. Huwag makibahagi sa laban ng pampulitika. Napakalino po ang pagkakabanggit yan. Huwag makibahagi sa laban ng pampulitika. Councils for the Church, page 316. At kanilip po dapat tayo sumanib. Kay Kristo tayo sumanib at magtapat. At sabi po dito sa CE, page 97, The Son of God alone can do the great work of illuminating the soul. Ang anak ng Diyos lamang ang makagagawa ng malaking gawain ng pagtanglaw o papapaunawa sa kalwa at ipapaunawa sa atin ni Kristo na masama ang makisangkot sa politika. Ipapaunawa sa atin ng Panginoon at ipapakita sa atin na hindi dapat tayo makisangkot at bibigyan tayo ng lakas ng Panginoon upang maiwasan natin ang politika at kapag ang Panginoong Yeso Cristo ay nagahari sa puso natin ay mawawala tayo mawawala yung ating interest sa mga sa mga political matters at at lalayo tayo sa politika at at ang ating kasasabikan ay ang mga bagay ng langit yung mga pag-uusap hinggil sa langit yung mga pag-uusap hinggil sa ating Panginoong Isang Kristo yun po ang magiging interest natin sa halip na yung hinggil sa mga politika Ang sabi po sa atin sa City City BH page 148. I point you to Jesus who alone can give you power to overcome on every point. Itinuturo ko sa inyo si Jesus na siya lamang na makapagkakaloob sa inyo ng makapanagumpay sa bawat punto. Kay Kristo lamang makapag makapananugumpay tayo hinggil sa kainaan natin sa politika. Maiwasan natin ang politika sa pamagitan ng lakas ni Kristo at inaanyan tayo ni Kristo na manghawak tayo sa lakas ni Yesus. Ang sabi po niya, ang sabi ng ating Panginoong Yesus sa Isaiah 27 verse 5, Manghawak na siya sa aking lakas upang siya makapagpayapaan sa akin. Oo, makipagpayapaan siya sa akin. Inihilingan tayo ng Panginoon na hawakan natin siya. Hawakan natin ang lakas ni Kristo at si Yesus, sapagat si Yesus po ang ating Panginoong Yesus ang pinagmumulan ng kalakasan. Nasa kanyang pagtatagumpay. Magtatagumpay tayo. Maiiwasan natin ang politika sa magitan ng ating Panginoong Isokristo at hindi sa ating sariling lakas. Kapag sa sariling lakas po tayo, hindi natin maiiwasan. Hindi tayo makalalayo sa politika. Ngunit kapag nananahan ang Panginoong Isokristo sa ating puso, at sa magitan ng lakas ng ating Panginoong Isu Kristo, may iwasan natin po sapagkat ang ating Panginoong Isus ang pinagmumulan ng kalakasa at pagkat pagtatagumpay, makapanalugumpay tayo sa magitan ng ating Panginoong Isus. Kaya ang panawagan po sa atin sa Councils for the Church, page 316, kaya ang panawagan sa atin ng Panginoong Isus ay huwag tayo makibahagi sa mga pagtatalo hinggil sa politika o sa mga solidarity hinggil sa politika. Humiwalay tayo mula sa sanibutan at iwasan na magdala sa iglesia o paralan ng ideya na maghahatid ng pagtatalo o pagdidipati at kaguluhan hinggil sa politika. Yan po ang panawagan sa atin ng ating Panginoon. At ang sabi po po sa atin, sa review ni Herald, October 7, 1890. Habang tayo ay nalalapit sa katapusan ng panahon, ang agos ng kasamaan ay magtatakda ng higit at higit na napagsiyang ng pagkawasak. Magiging lamang tayo kapag ating may pit na inahawakan ang kamay ni Jesus na patuloy na tumitingin sa may akta o gumawa at sumakdal ng ating pananpalataya. Siya ang ating makapangiriyang tumutulong. Tandaan natin po, na habang tayo na nalalapit sa katapusan ng panahon, yung pong agos ng kasamaan ay magtatakda ng higit at higit na napagpasiang tungong pagkawasan. sa sabihin, lalong titindi ang kasamaan dito sa sa lupa. At ang isa sa mga kasamaan po yun ay yung pakikisangkot sa politika. At ang sabi po doon, magiging ligtas lamang tayo kapag ating mahigpit na hinahawakan ang kamay ni Jesus na patuloy na tumitingin sa may akda o gumawa at, at sumagdal ng ating pananampalataya. Siya ang ating makapangyarihang tumutuloy. Kaya po, sabi ni Apostol Pablo, unang Korinto 2 verse 2, For I decided to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. Napakalino po yan. Na ang si Pablo po ay ang kanyang pag-iisip ay nakatuon na ng sa ating Panginoong Isus. Nawala na sa kanya yung pagkahilig sa politika. Nawala na sa kanya yung yung mga bagay na in, ang kanyang interest, yung dati niyang interest hinggil sa mga sa sanlibutan. Hinggil sa mga hinggil sa politika. At ang kanya po ay sabi niya, I have for I decided to know nothing among you except Jesus Christ and him crucify. Kaya ang sabi sa Fundamental Christian Education 279, The Lord Jesus alone can fashion and change the character. Fundamental of Christian Education, page 279, sa Tagalog po, ang Panginoong Isus lamang ang makahubog at makapagbabago ng ating ugali. Kaya kung nais natin mabago ang ating ugali, yung ugali natin pagkahilig sa politika. Ang magbabago po niyan, ang makahuhubog, ay walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya po sabi sa atin, sa Prophet and Kings, Tagalog 146, kapako kristyano, sabi po doon, alam ni, ni Satanas ang iyong kahinaan. Kaya manghawak ka kay Jesus sa pananahan sa pag-ibig ng Diyos makatatayo ka sa bawat pagsubok. At ang sabi po sa atin, para makatayo tayo, ang sabi sa City 61, Him alone is our salvation, only Jesus Christ and Him crucified. Dito po tayo makatatayo ng matatag. Kay Heso Kristo at siya na napako, nadyan po ang kalakasan at pagtatumpay Kaya po ang sabi sa atin sa Evangelism 361, hawakan ng may pit ang Panginoong Isus at huwag hayaang mawala. Magkaroon ng matibay na kumbiksyon sa kung ano ang sinasampalatay ninyo. Hayaan na ang mga katotohanan ng salita ng Diyos ay magatid sa inyo ng mag, na magtalaga ng puso, isipan, kaluluwa at lakas sa pagawa ng kanyang kalooban. Umawak ng masidig sa malinaw na ang sabi ng Panginoon. Hayaan na ang inyong argumento ay nasusulat. Sa ganito dapat nating ipaglaban ang pananampalataya na misan ay inyatid sa mga banal. Ang pananampalatang iyon ay hindi na wala ang sagrado at banal na likas nito kahit hindi ka nais-nais ito sa iniisip ng mga sumasalungat Napakatindi po na. Huwag natin ang ating Panginoong Isokristo lagi nating ang gawin nating inspirasyon ay yung ang Panginoon Jesus na Bayubay sa krus ng Kalbaryo. Gawin natin po inspirasyon yan. Dahil na dyan, ang kapangyarihan, ang lakas para managumpay tayo. Laban sa mga namamayaning kasamaan tulad po ng pakikisangkot sa politika. At ang tangi lang natin paraan para magtagumpay ay walang iba kundi ang sumampalataya sa ating Panginoon sa Kristo. Manghawak. Hawakan siya ng magpit at humawak na masidi sa mga malilino na ganito ang sabi ng Panginoon. Kung ano ang daset na Lord katulad ng binanggit natin kanina. Mga mga patutuo at mga daset na Lord na mula sa badal na kasulatan at sa mga mga na pinagkaloob ng Panginoong Isus kay Ellen G. White na ipinakita po sa atin na hindi dapat tayo makisangkot sa politika sa halip tayo po ay mag-concentrate ang ating interes sa mga bagay sa langit at sa mga bagay ng na mga mga makabubuti para sa kaligtasan at kalakasan ng ating buhay espiritual. Salamat po. At sana po nakatulong po ang ating kasagutan doon sa tanong na ipinagalop sa atin. At sana po ito po ay lumakas ang ating pananalig sa ating Panginoon. At patuloy tayo na lumakad na kasama ng ating Panginoon sa Kristo. At sa kanyang pagparito ay tayo po ay makasunubong sa ating Panginoong Sus at mailipat mula dito sa lupa, patong langit at magmana ng buhay na walang kamatayan at manahan sa bagong langit at bagong lupa na hinihanda ng Panginoon para doon sa mga maliligtas at magtatagumpay laban sa kasamaan. Salamat po at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.